Hello and welcome back to my channel, and today we're going inside your ass. ulit. Hello and welcome back to my channel, and yan, papasukin natin ang National Museum of Qatar. And bago tayo pumasok, ang National Museum na ito ay designed by architect Jean Nouvel'S. Jean, hindi po Jean. Bien qui s'appelle Jean, c'est Jean Nouvel'S parce qu'il est français. Interior architecture by architect Qatari and landscape architecture by Michel Devine. Ang design concept, di umano, ng gusaling ito ay hango sa kung tawagin ay desert rose na matatagpuan lamang sa puso mo. Matatagpuan sa arid region of Gulf. As you can see po, ang design ng National Museum of Qatar ay composed of interlocking discs. Yan, mga yan. At alam nyo ba kung ilan lahat ang disc na ginamit dyan? 539 po na disc ang ginamit dyan. Ang pinaka-juts na disc ay may diameter na 14 meters at ang pinaka-dax naman disc ay may diameter na 87 meters. Ang main materials of constructions ay steel and concrete. At kung makikita nyo mga interlocking discs na yan, actually, ang mga yan ay mga cladding. At ang tawag sa mga cladding na yan ay UHPC or Ultra High Performance Concrete. At ang exterior finishing naman, lapitan natin. Yan. Ang finishing na yan, ang tawag sa finishing na to ay milky pulburon. Charot. Kakulay niya kasi pulburon. Ang tawag dyan ay stucco or stone stucco. Ang length of exhibition po ay 1.5 kilometers. At ang total floor area ay 52,000 square meters. At ang duration of tour ay more or less 2 hours. So yan ang mga basic information. So pasok na tayo.
Thank you so much for watching this video, and I hope you enjoyed. And if you haven't subscribed yet, click that subscribe button with the notification bell, like it and share it. Thank you so much and have a great day. See you again next time. Buyers!